guys, maglilinis tayo guys. Nakakaloka. Itong kwarto na to, ito yung makeup filming room ko guys. So dito ako nagfi-film kapag sit down videos. Tapos dito ko din ginagawa yung makeup ko. So dyan yung vanity ko, as you guys can see, nandyan lahat ng makeup ko. Tapos itong drawer na to na maliit. If you guys want me to do a makeup collection, let me know. Pero this video is purely like maglilinis tayo guys. Ayusin natin to kasi itong kwarto na to, hindi ko siya sinasali sa general cleaning kasi lagi talaga siyang makalat. Kasi meron ako mga packages dito ko siya nilalagay. Tapos natatambak siya dito kasi kailangan ko pang i-film siya before ko siya iligpit. So, first is yung table na kung saan kayo nakalagay. Pakita ko sa inyo yung sitwasyon guys. So, ganyan yung sitwasyon ng table. Yan yung ginagamit ko na table kapag nag-film ako. Minumove ko siya dito sa area na to, tapos yan yung background ko. Tapos sa ilalim niyan, usually yung mga packages, pero kasi na-film ko na lahat, kaya wala na guys. So, nandyan yung work bag ko, and then yung crossbody bag ko na hindi ko na masyadong ginagamit. So, yung mga bags na yan, kailangan sa kwarto yan, sa master's bedroom. And kapag hindi sila gagamitin for a long time, dapat ilagay sa dust bag and i-store ng maayos ba kung may dust bag sila. Meron tayong tripod. So, ito yung tripod na ginagamit ko kapag nag-film ako, guys. Oh, this one is from Caris. Kapag yan yung background ko, yung mint na background, nagiging red ako guys. Anyway, meron akong package galing sa Caris. Ililid ko yung link below guys if gusto nyo makita yung Caris shop ko. Char, may shop talaga ako. I have been using the 2 skincare products na sinend nila sa akin, yung parang serum at saka yung spray din. I've been using those and so far, I have been loving it as well. Guys, may period ako ngayon pero wala akong nakikitang breakouts. So, I think yung skincare na gamit ko nakatulong. So, I have the Bad Skin Milk Balm Eraser. Looks like this. Ano siya guys? Para siyang toothpaste yung packaging niya. This is a cleanser, foam cleanser. Meron pa akong cleanser na ginagamit. Kakagamit ko lang nung aking fresh na cleanser. So, maya ko na to gamitin. Pero I also have the Bad Skin Aqua Bomb Paint. Mask! Oh, Deep Moist Water Mask. Alam nyo naman guys na hindi ako ganun kamahilig sa wash-off mask. I'm really into peel-off mask lang. Or yung face mask ba na sheet mask. Hindi yung peel-off, iba yun eh. Yung pinipil mo. Ay, ito! Ito yung ginagamit ko guys. Yung sinabi ko sa inyo kanina. Wala na yung laman, pero yung packaging nandito. Yung gamit ko na parang moisturizer serum at the moment is yung Hygiene na... Ito ata yun. Basta from the Hygiene brand. And then yung spray din, ito. All-in-one mist yung gamit ko na pang spray din, skincare. So, meron tayong 2 boxes. Ang gagawin natin is, itatapon natin yung isang box. And then, ikikip natin yung isang box lang. Para malinis, diba? Kapag ako naglilinis, talaga ako, nagsiset aside ako ng parang karton or plastic bag na lalagyan ng lahat ng mga basura. So, ito yung basura natin. Lagay natin dyan sa baba. Ito, mga cards. Kailangan natin itong i-keep somewhere. Okay guys, so yung table area at saka yung sa ilalim, linis na siya guys. Wala na siyang laman. Now, yan, basura yan. So, just disregard that. Now, yan, hayaan ko lang siya dyan guys kasi dyan naman talaga yung lighting equipment ko. Now, dito, that, I don't think I need to organize that kasi it's pretty organized. Nandun yung mga hair care products ko. And then, sa middle, nandun yung aking mga nail care products. And then, below is just random stuff na naka-arrange naman siya ng maayos. So, that's good. Now, dito sa side na to, ito yung madumi. Kasi, nandito ako araw-araw. I-arrange natin yan dyan, guys. And then, we will move on to that side there. Na pinakamakalat lalo na dyan. So, nahin na muna natin dito.
Ayan guys, at least maayos na yung dito na area. Hindi na siya ganun kamaalikabok. And then, malinis na din yung dito. Okay, dito guys. So, nandun yung vanity. No, dito meron akong mahabang table na binigay actually sa akin ni Kat. I think sa IKEA nila nito nabili. Tapos, nung lumipat sila ng bahay, they were gonna get rid of this table. So, sabi ko, kunin ko na lang kasi white. And wala pang laman yung makeup room ko that time. So, sabi ko, yeah, it will fit in the makeup room. Pero ngayon guys, medyo I'm looking for like a smaller table actually kasi yung cabinet namin dun, yan, hindi siya ma-open completely yung isa kasi nakaharang yung table. Kasi nandito yung vanity ko eh. So, I need a smaller table. I think merong furniture yung kambal ni Dan na they're trying to get rid of. So, I think kami yung kukuha kasi white din siya. Anyway, ito yung lilinisin natin. Yung ibabaw muna ng table tapos later na yung nasa ilalim kasi yun, magulo yun talaga. Meron tayong sapatos dito guys na hindi ko na maalala kung saan nanggaling. Pero kapag mga ganito na nandito lang sila, wala sila dun sa shoe rack, tinatry ko sila and see kung magugustuhan ko before ko actually ilagay dun. So, itry natin tong sapatos na to. Size 36 siya. Boots siya guys na meron siyang ganyang detail dyan. So, kapag nagustuhan ko siya, ilalagay ko siya sa shoe rack. Ano ba yan? Tapos kapag hindi ko siya nagustuhan, idodonate natin to. Ano sa tingin nyo guys? Hindi naman klaro. Uy, yan yung itsura niya. Okay ba? Hindi naman kasi kaaya-aya itong suot ko. Uy, nakaano lang ako, pantulog. Pero, pag siguro, pagkita ko yung skin, maganda siya, oh. Okay, lagay natin siya sa shurak. Okay guys, so tapos na tayo dyan sa table. Sa ibabaw ng table. Now, dun tayo sa ilalim. Nandyan yung mga medyo hindi kaaya-aya. Okay guys, so ano to? Wala to. Basura. Ito, laruan. I'm not sure if... Actually, sira na to. Danny? This bed? This toy, the dog, the teeth? Is this still working? Can I throw it away? Yeah. Good. Tapon natin yan. How about the pie face? Is this still working? Pie face! What? Okay. I-keep natin siya somewhere. Ito yung ayaw ko eh. Yung mga kailangan i-keep. Tapos, actually, lagay natin siya sa, cabinet para hindi makita. So, now, itong box na to, ano ba to? Hala, case. Phone case. And another phone case. I think galing to kay Zaful. Ano to? Swimwear. Nasa ano pa siya packaging? Ay, kasya to sa akin. Okay. Dadalhin ko to sa bangko. Actually, itong mga to, itatry ko muna to guys kasi hindi ko maalala kung natry ko na to. Itatry ko muna to sila. And then kapag hindi nagkasya, idodonate natin or i-offer ko muna sa mga friends kapag ayaw nila. Idodonate natin yan. Ano to? Hala, ano to? Unboxing? What's this? You know what, guys? I think ito yung mga in-order ko sa eBay. Yung mga tigwa $1 na kitchen na mga ano. Actually, gagawan ko to ng video. Dapat to sa kitchen. So, ilagay natin to sa kitchen. Now, I have this. Cactus. Hala, cactus, guys. Oh. Ay, hala. Magana ka ba? Wala siyang battery. Babe? Can you give me 2 AA batteries, please? Lagyan natin ng battery yan. Tingnan natin kung gagana. Pero, let's keep on digging. Basura. Meron tayong... Ano to? Travel chart.
charger. Naging unboxing na ba to, besh? Ay, universal, ano siya guys? Universal adapter. Thank you. Look at this, cactus. Oh, cool. Yeah. Maybe you can just wait there, and if it works, put it in the lounge. Is that double A? Double A, yeah, that's double A. Yeah. Did it fit? Okay. And then I have this. I think it looks like it's... Oh, it works! Hello, cute! Oh, that's cute, babe. Put this in the lounge. That's cute. Do you like that? I do like I think I got that for you. Cactus. Wait, there's some exciting stuff in here, babe. Ito, ano? Hala, guys. Ang ganda nito. Charger siya. Oh, ang dami niyang ano, ports. USB ports. And then, universal din yung ano niya. Yung mga ano niya, adapter. Look at this. This is an adapter. Universal adapter. And then, it's got heaps of USB ports. What's this back of it, though? What's that do? Well, you can use that or this. Oh, that comes out? Yeah. What country is that? I think maybe UK. I'm not sure. What's US? US is same as Philippines. This. Cool. That's good. Yeah. Good job. So we can use these. Bangkok. What's Bangkok? Not sure. I think same. I think ito ba yung Bangkok, guys? I'm not sure. Oh, this is good, babe. Yeah, I'm glad I did this tonight. There's a lot of stuff in here that I didn't even know. Wait, gagamitin namin to. Ganda nito, ha? And then meron tayong ganito, guys. Ano to? What's this? Babe! Come here! Look at this! A watch! Looks cool! Yeah, it's not bad. Here, there's a box. I don't want the box. You don't want the box? Can I throw the box away then? Yeah. Oh my gosh, babe. Ano to? Mga kitchen stuff to. Ito nga yung binili ko sa eBay na gagawa kasi sana ako ng video. Yung parang ano, testing $1 kitchen tools from eBay. Gusto mo makita yung video na yun, guys? Let me know. Kasi mga interesting itong mga product na to and it was only for $1 na nabili ko siya. Gusto ko i-test kung mag-work talaga siya. Let me know if you guys wanna see that. What's this? Yeah, this is part of it. Oh my gosh, okay. I'll put that in the kitchen. And then, meron pang more swimwear. Another swimwear. So, itatry muna natin yan before tayo mag-decide. And then, I have this as well. This is good. Kodak Photo Printer Mini. Na-receive ko actually to. Pinadala sa akin actually to. As in, I think 2 years ago, nung nasa Pilipinas ako, guys. Tapos, it didn't make it kasi umalis na ako. Napunta na ako dito. So, I think that was 2016. 2018 na tayo ngayon. I need to use this. I'm really excited. Gagamitin natin to, guys. Kodak Photo Printer. Ilabas natin to para magamit natin siya. Yan. Tapos, meron din siyang kasamang, ano, what do you call this? Ink? Cartridge, yeah. Now, last sa box na to is ito, mga skins. Do you like the watch? It looks good. Yeah, it looks good. Yeah. It's cool. Yeah. Nice! Okay. Last is itong mga skins. Meron akong cactus. I got this from stickwithyou.com. Now, ito, basura na to, guys. Wala na siyang laman. Okay. Now, ito naman. Star Master. Sinira ko na talaga yung box. Nagal naman niya mo. Okay, this is interesting. We'll see kung mag-work to, guys. Ang cool siguro nito. Try natin, guys. And itry natin ito. Tingnan natin kung mag-work. Kasi kapag hindi nag-work, besh, tapon na agad, diba? Ay, social siya, guys. I-ano mo lang siya dito, o. Ipipress. Tapos, lagay mo yung adapter mo. Tapos, lock. And then yan, may adapter ka na. And then, meron kang USB port dyan. So, pwede mo itong ilagay. And then, meron ba akong port dito? Guys, look. Babe! I'll show you something again. Come here. Turn off the lights. Nope. Alright. It's not as cool. Nah. What are we gonna do with it? Donate it? Donate it. Yeah, sige. Hindi siya ganun ka-interesting, guys. So, i-donate namin siya. Ilalagay ko lang siya sa box. Sinira ko pa naman yung box. Kaloka. Ay! Ano ba yan? Ay! I think tatanggalin mo to para mag-reflect. Ulitin natin. My gosh, ano ba yan?
You gotta take the lid off. Look! Guys, it works. So, siguro ikikip namin siya hanggang Pasko this year. Tapos, ilalagay siya pang background sa Christmas tree. Kasi I think we will have Christmas tree sa Pasko. So, yeah. I'll keep that. Sana maalala ko to kapag Pasko na, no? Sana hindi ko na naman tumatambak dito kasi hindi naman maalala. Alright, next is ito, box ng camera ko. So, obviously, I'll keep this kasi just in case kailangan ko siya. Anong meron tayo dito? Box na naman. Ay, ito guys. Social to. Pang suction ng blackheads. Gagawa ako ng video nito. Kalimutan ko to siya ng slide. So, ilabas natin siya. Gagawa natin yung video. Ito, binili ko to sa Kmart kasi gusto ko to yung ganitong kulay, pero hindi ko siya ginagamit. So, it's time na I'll get rid of it. I-donate ko siya, guys. Kasi hindi ko talaga yung nagagamit. Kawawa naman. And then, ito din, itong pa-cloud. Do-donate ko din to. Kasi wala talaga silang nagagawa dito kundi matambak lang. Ito, bigay sa amin ni Mimay. Sobrang thank you, Mimay. I love it. It's so good. That's me. No, that's Dan and me. Yung kuya niya ata yung nag-draw nito. Super thank you. But we will keep it there. Sana makahanap ako ng time na ipa-frame talaga siya ng bongga. Tapos ilagay natin siya somewhere sa bahay. Okay, now this box. Wait, ayusin ko muna tong dito. Makalat guys ha. Guys, itong box na to, I think familiar na ako sa laman nito. Kasi ito yung box na gino through ko nung naghahanap ako ng mga pang-donate. So yeah, mga damit ko guys. Yeah, nag-go through ko na to eh. So yeah. Okay na to. Gusto ko muna ipag-go through sa mga friends kasi magaganda siya, gusto ko siya kaya lang hindi kasya sa akin. So, gusto ko na i-go through muna siya ng mga friends before ko siya actually i-donate. So, dyan na muna yan. Ito, meron kaming printer dito guys. So, hindi natin yan itatouch. Ito yung binili namin sa Mimco na, ano siya, baby changing pad. So, magagamit namin to kapag you know, dumating yung oras na yun. Now, dito guys, itong mga to. Aww, guys. Picture ni Dan at saka ng kambal niya. Ang cute. Silang dalawa. Yan yung kambal niya, guys. Okay guys, so ganyan na yung itsura niya from kanina. So that's good. Now, itatry ko yung mga swimsuit and see kung magugustuhan ko sila para maano natin kung i-donate or ipamimigay or... Yan yung mga na-accumulate natin. So basura yan lahat. Yan pang donate. Tapos yung sa likod, meron na akong pagbibigyan ng mga yan guys. Yan yung mga damit na hindi kasya sa akin. So guys, yun na yung video. Thank you so much guys sa pagsama sa akin sa paglinis. Okay na, malinis na siya. Bukas magiging malikabok na naman to, magulo na naman to. Pero at least, diba, may isang gabi na malinis siya, maayos. At saka yung area na yan, at least hindi na siya ganun kagulo. So thank you so much guys for watching. Please like this video. If na-enjoy nyo, I will do like maybe a makeup declutter. Let me know if you guys wanna see that. Kasi alam ko na maraming mga ganap doon na ayoko na nandun. So, we'll see. Pero yeah, please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be goodbye. Good night. Mwah.